Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa isa sa pinakalumang kampanaryo dito sa Partido area. Dito lang matagpuan sa Sabang, Camarines Sur. So kung makikita nyo ito yun, no? Ayan. So ito yung old structure na matagpuan dito sa lugar na to. Dati daw tong kampanaryo na kung saan talagang dinadayo dito sa lugar na to. Ang problema lang nga dito, since meron ng mga bahay sa loob, hindi natin tumapasok. Siguro 2-4 na resident na nakatira dito sa loob. So pero dito sa labas makikita nyo yung old structure nya na gawa sa bato. Binalikan namin to kasi ito daw yung isa sa pinaka historical spot dito sa lugar na to. Unfortunately, since may mga bahay sa loob ay hindi natin siya mapasok. Ayun, pinakita ko lang sa inyo yung labas niya na dito sa Sabang, Camarines Sur meron pang nakatayong portion ng kampanaryo ng lugar na to. Alright, so ayun, no? Ayun, doon yung mga pintuan. Ito, 2 pintuan, yun naman yung bintana. Tapos meron naman dito sa side. So sayang kung wala lang sana mga bahay sa loob, napasok natin tong lugar na to. Since may mga bahay na rin, bilang respeto, kasi baka may makita naman tayo dito mga private na kung ano-ano ba makikita na pwede makita sa loob. So hindi na natin siya papasukin. So ito yung bintana. Ayun, makikita nyo halos ginagapangan ng mga ugat ng kahoy. Ayun, tapos sa loob nito makahoy na rin. Ayan, yung mga kahoy na nakikita nyo dito sa ibabaw na to, galing na po yan sa loob. Right? So ito yung structure nya. So gawa sa bato. So dito, meron ditong lumang kampanaryo, meron naman ditong Moro Watchtower, at meron naman ditong lumang bodega ng bandana. So dito sayang hindi natin mapasok to. Ayun, no, halos yung mga kahoy nasa ibabaw na rin, nagsigapangan na yung mga ugat, yung mga sanga. So ito yung ilog dito sa lugar na to. Ayun. Tapos sa kabila naman, karagatan. Kaya nagpapasalamat kami sa barangay captain ng lugar na to kasi pinayagan kami ikutin yung mga old ruins dito sa lugar na to. So bibihira lang ganito na isang historical spot na nakatayo pa din hanggang ngayon. So kasi kadalasan yung iba ginigiba na talaga. Ayan. So ginagawa mga maganda bahay, ginagawa mga commercial building, ginagawa mga commercial spaces. Dito talaga ini-intact nila kasi sayang naman talaga. Ayan, kung papagandahin pa to tapos gagawin itong tourist spot destination or tourist destination ng Sabang, pwedeng mangyari yan. So daming dadayo dito kasi yun, mga old ruins na nandito sa lugar na to. Isa to sa mga dadayuhin ng mga nakatira dito sa Bicol or kahit hindi nakatira dito sa loob ng Bicol. Ayan, so yun. Alright, so yun, punta naman kami sa abandonadong eskwelahan na kung saan pinabayaan na ng may-ari. Alright, so yun, actually nakuha namin yan ng video nung nakaraan, kaso ngayon kukunan din namin ng drone shots para mas makita nyo yung lawak ng eskwelahan na inabandona. At di rin sigurado kung nasunog, pero doon sa unang vlog ko doon sa eskwelahan na yun, nasabi ko nasunog, pero yung pinumpirma namin sa kapitan, hindi daw sigurado na nasunog yun, pero ang pinakasigurado ng mga lokal dito ay inabandona na may-ari. So yun, punta natin.